Ganito yung magpakbit mga kapso. Yan, ganun lang. Simple lang. Lagyan mo lang ng sigarilyas, kalabasa. Ayan. Sarap-sari na yan. Kung may tapi ka, lagyan mo ng tapi. Napakasarap niyan. Linggo pa naman. Pare. Huwag mo ganong alu-aluin kahit malulusaw yung kalabasa. Ayan. Kululan mo lang ng konti-konti. Pwede na yan. Ayan. Ang pakbit ni Kaps. May konting sabaw yan mga Kaps. Pagka medyo kumukulo-kulo pa ng konti, pwede na yan. Pangit yung sobrang luto sa gulay. Ayan. Alright.